Ayan, ako. Nasa huling yugto na po tayo ng ating show. Kaya naman, bago pa man tayo magpaalam or whatsoever, nako, Mommy Rogel, ano po ang message nyo sa lahat ng mga kababaihan na nandiyan sa ganyang sitwasyon ngayon o mga sa pinagdaanan nyo? Message nyo po. Ang hirap talaga ng pinagdaanan ko, but whatever happened before, I'm thankful kasi it made me who I am right now. So, sa buhay kasi natin, it's a matter of choice. It's a choice that who would we would become with in the future. And kung sa mga women na nag-undergo ng same situation that I've been through, you have to make a choice if you want to stay in a relationship or go out sa relationship only for the right reasons and not because of you think that it is good for your kid or yun yung sinasabi ng ibang tao. You have to make a choice that according to what is instinctively is good for all of you. It's a win-win scenario. Hindi yung some are losing, some are winning. It has to be an all-win. And one thing more, sa isang relationship kasi, I consider there are three important things that you have to consider in a relationship. One is love, two is communication, and three is respect. Kapag wala yung tatlong yon, especially yung love and communication, a relationship can never survive. So, kahit na love niyong isa't isa, kung wala kayong communication, once the communication has been bridged na hindi nyo tinatakal kung ano yung differences niyo, you will never make your relationship work out. Also, kung wala na rin kayong respect for each other, I don't think a relationship can survive. So, sa lahat ng women na nag-undergo ngayon ng situation na at the verge of having a difficulty choosing whether to stay or not, you have to do it for the right reason. Also, sa mga lalaki naman, men. Yes. Sa mga men naman, I think it's a number one rule. Kahit na sobrang init ng ulo ninyo, no matter what, kung ano yung pinag-aawayan ninyo, kahit pa nga nahuli mo siyang if your girlfriend is cheating on you, make it a point not to hit your girlfriend. Kasi as the saying goes, once happened, it can happen twice. So magiging ugali mo na yan, kapag umiinit ang ulo mo, magiging habit mo na yan to hit on your girlfriend the next time around. So also if you want to maintain your dignity, you have to be a man of dignity, of iisipin ng tao na ano yan, kahit mainitin ang ulo niyan, never siyang nananakit. So malaking point 'yon sa isang lalaki. And also isipin niyo na lang, would you want your mother to be hit by your dad kung nag-aaway sila, or kung meron kang kapatid na babae, gusto mo bang nag-aagrabyado siya ng asawa niya or ng boyfriend niya? Di ba masakit yun? So isipin mo bago ka manakit, ito ba talaga yung gusto kong manakit dahil mainit ang ulo ko, or ayaw ko mangyari dito dahil meron akong kapatid, meron akong nanay. So, yun. Nako, very well said, Mommy Rogel. Yes. So, I hope narinig yan ng mga televiewers natin at we should learn from Rochel's experience. Yes, correct ka dyan. Eh, gusto ko sundan yung sinabi ni Mommy Rogel talaga. Alam niyo po, ang babae po ay minamahal. Hindi sinasaktan. Oo, hindi binubugbog. Hindi sinasaktan. Diba? Kasi, hello! Parang kumbaga sabi na sa'yo ng guy na mahal kita pero ensemada ni mukha mo sa bugbog. Diba? Usually ganun yung mga nananakit yung mga tipong bubugbugin and then after that, susuyuin, honey or whatever, give some ng flowers and all that. Naku, magbago na po tayo. Wag pong ganun. Alam niyo po siguro, anger management, yun ang masasabi ko, advice. Or kung hindi man, kung talagang hindi maano yung init ng ulo, kung gusto mong manakit, punch the wall or wag lang tao. Wag lang tao. 'Di ba? Yun na lang po.
So yun, with that, nako, baka meron pang gustong batiin si Ma'am Rogel or message to your anak. Yes. Or to your husband if you want to give message. I know. Yes, ex-partner, sorry. If you want to give an advice, a message to your ex-partner. Ayan. Ang Miss message, Rogel. ang message ko kay Gerald, Gerald is the name of my daughter's dad. I know na nakapag-move on na tayo. We have moved on for what have happened in the past, and I'm happy to see you that you're happy with your new life now, and alam kong somehow you're happy with I am with right now. Kahit na hindi nag-work out yung relationship natin before, like I said, I'm still happy that it turned out the way as it turned out because it has made us a better person as what we are right now. And ang message ko naman sa anak ko, Nico, sweetie, you're such a wonderful daughter. I can never trade you with anything in this world. Lagi ko sinasabi sa iyo that you're my most precious gift in this world. And I'm happy that at your age nauunawaan mo kung ano yung pinagdaanan ni Mommy at kung ano yung situation natin ngayon. So I hope you'd become you'd grow up to be a good girl, a good lady. Ang wish ko sa'yo, paglaki mo, when you're already capable of handling a relationship, sana it would work out for you, not go through what I've been through, because every mother, ang wish nila sa anak nila is happiness. Yes. Wow, napakaganda! At syempre, yun din ang wish namin kay Nicole, di ba? Oo naman. Sana paglaki niya, maging as strong as you, tsaka maging happy din siya sa magiging buhay niya in the future, di ba? Mami Chong, may gusto ka sabihin sa mga mommies natin? Mommies ba? O siguro mas okay na For sa mga, everybody, ano na lang, sino. sa mga young ones natin na if you go into a relationship, siguro mag-isip-isip muna, di ba? Para kailangan i-vibes nyo muna yung mga partners nyo kung talagang swak kayo or not. Kasi if you're not swak, just go, wag na. Correct! Parang nagkaintindihan tayo doon. Ikaw na, ano ang advice mo? Nako, yun nga, gaya nga na sinabi ko kanina, nako, kung bugbugan na rin lang at out na lang, wag na. Tapos po, yun nga, tama yung sinabi, gaya na sinabi ni Mami Jong, before rushing into things, gaya nga nang na-experience Miss Rogel, tignan muna lang talaga para iwasan na rin yung problema in the future. Might as well, bago pasukan ng isang relationship, kilalanin ng maigi yung makakasama, di ba? And, nako, ang pinaka-importanting gusto ko sabihin, mga mommies, na laging nakakalimutan nating mga kababaihan, mahalin ang sarili. Yun lang. Yes. Di ba? Para po pag may nangyaring mga ganyang bagay-bagay, meron pong matitira sa atin. Kasi mahirap po ang mag-move on, mahirap ang move forward sa buhay kung lahat na ng pagmamahal pati sa sarili natin ay nawala na. Kaya importanteng mahalin natin ang ating mga sarili. So with that, gusto po namin pasalamatan. Ganun Galing na. na connection eh. Sige, go. Pinasalamatan na. Dahil mahalin ang ating mga sarili, papasalamatan na natin ang ating mga sponsor. Diba? Siyempre, we would like to say thank you so much to Sweet and Spicy, located at the Centro de Regalos. Ayan, maraming salamat po sa pinadala niyo pong pagkain. And syempre to Los Majitos, thank you so much for always supporting Moms the Word. Yes, Hidden Garden, maraming salamat for the plans. Yes, Tito Francis, Mr. and Mrs. Francis Flores, maraming salamat po. Get well soon, Tito Francis. Ayan, we're praying. Ayan, and to Nolly Morales Salon, maraming salamat. Friendship Nolly! Yes, we miss you already. Maraming salamat. Dalawin niyo po siya sa second floor Landmark Building, Mosesing Street, Vigan City. I think may promo pa sila hanggang ngayon. Gora na, mga mommies. Okay, at saka batiin din natin yung fan ng moms, si Jomar Kojak Rivad of Zone 5, Bantay, Ilocos Sur. Ayan, kompleto ha. Jomar, hello! Yes, hello Jomar. Maraming salamat sa pagnood Kojak. namin. Ano yun? Kojak? Kojak. Bakit? Yeah. Kojak? Okay. Si Mami Tess darating na from Australia. Don't worry. Yes, naku, Mami Tess, bumalik ka na from Australia. Huwag mo kakalimutan ang aming pasalubong ng Pasalubong, kangaroo. syempre, yeah. Yes, and syempre, we will
thank you so much sa aming mga televiewers. Maraming salamat mula sa Luzon. Luzon. Oo. Ay, oo, Mami, baka may gusto kang batiin muna. Yes, gusto ko sana sabihin na for those people who are interested to have a learning experience on baking and pastry, I am the one hired by Naturalis Training Institute to teach on the baking and pastry curriculum. It is located just opposite Vegan Police Station in Santa Elena Vegan, Ilocos Sur. Yes. And also, hi to my friends, sa mga kabanda ko. Oh, ano ba Yes. sa band? Yes. Also to my family members, my brother, they're watching right now. Ang hipag ko si Berna, Joey, and my titas, tito ko, and my, mga cousins ko, and mga pamangkins, and to all my friends. Hi. Ayan. O baka gusto mong for orders of cakes. Yes, Oo. Kayang-kaya. Oo. Yes, oo nga pala. If you wish for special occasion that needs personalized cake or kung kahit anong kahit anong cake na gusto ninyo, you can paano ba? You can order contact. contact me at cell phone number 0917-587-2225. Ayan, nako mga mommies. Si Mami Rogel ay marunong magfondan. So if you want fondan cakes or any cakes na gusto nyo, butter cake or butter icing or whatever, lahat ayan, kaya ni Magpapadala Mami siya sa Rogel. next taping. Ayan, talaga! Yay! Promise? Gano'n. Oo, para matigwan namin. Oh, ano pa? Oh, yes, ako naman, gusto kong magpasalamat muna, syempre, sa lahat ng sumusuporta sa Moms to Work. Maraming salamat po sa laging pagsuporta sa amin, sa mga televiewers namin, sa buong bayan ng Ilocos Sur, District 1, o di ba? Sa Pangasinan, ayan, maraming salamat po. Ayan, at syempre sa mga kababayan ko dyan sa Santa Catalina, mga antay and uncle, hello sa inyo. Ayan, maraming Sa fiesta. Ay, na fiesta! Happy fiesta na ta! Fiesta sa 26. Nalpasen! Ay, nagpasen! Hindi damay na yaban. Di na yaban! Nantay! Ay, sasapo. Okay, binabati ko na rin ang mga teachers na palaging binabati ni Ma'am Tess. Lahat ng friends na dyan sa St. Paul, mga friends ko sa St. Paul, mga kids namin sa Heritage Society of Performing Arts, mga Bali kids, hello, mga moms, hello. Ayan, kung gusto mag-enroll po sa ballet class namin, call 722-8102. Ayan! O, diba? At syempre, mawawala ba ang bati ko? Babati muna kami ni Yuna! Ayan. Oo. Syempre, I'd like to say hello and happy viewing to my mom. Mama Lisa, hello. Hello, Lola. Hello. And to my mother and father-in-law, Mommy Eva, Daddy Ferdy. To my sister-in-law, Janina, Joanna, hello. To my husband, Carlo. Uno, hello. Weng and Ate Lori, hello. Ayan. Hello, this is Yuna, my baby. O, diba? Talagang may... ayan. Hello. Ayan. And to my staff in Los Majitos, please visit Los Majitos for catering services or if you have like pack lunch or like that. Ayan. Kontakin niyo lang po kami 092287022141 or 092287022161. And for good coffee and pastries, go to Leila's. Yun lang. Okay. Oh, ayan. Ay, sorry. Meron pa. Sorry, pahabol. Friends ko. Marek, Bernie, Jan, Karen, Bernie, Ate Ann, Jan, tama na sabi ko, ayan, hello, kila Ate Cecil, hello yan, lagi silang nanonood sa atin, hello. Oo, at sa lahat ng mga mommies out there, maraming salamat, and with that, nako, next week po, pakaabangan, kung ngayon ay single moms, next week, first time moms. Kaya naman po, nako, tumutok lang po kayo sa nag-iisang talk show ng mga mommies. Pati na rin ang mga daddies At ng buong pamilya. This is Moms to Work. Bye! Bye-bye!